Morning, good morning. Panalo, Tayo, Panalo, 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 the new WBC World Champion. Hey, what's up? 2 million viewers. Shout out. Sa wakas, may kampyo na rin tayo, no? Kala ko madadaya pa, eh. Balita, balita. Happy Easter Sunday pala dyan. Pilipinas, magandang gabi. Meron na tayong nag-iisang kampyon ngayon. Sa katauhan ni Melvin, Jerusalem. Hindi di ko akalain, mag-champion ulit to eh. Buti na lang eh, talagang naging ano siya ngayon. Maganda yung kondisyon niya ngayon, makikita mo eh. <laughs> Live ka, Dol. Okay lang yan. Maraming viewers ngayon, Dol. <laughs> di ba, malapit yan sa inyo? <clears throat> malapit yan sa inyo. Live ka, Dol. Saglit lang naman ako. maganda maganda yung ano ngayon maganda yung condition niya kanina ilang daw walang palita dyan maganda yung condition niya kanina talaga taga ano yan eh taga alam ko taga Manolo yan si ano eh si Jerusalem untik pangadayain eh lumamang pa si siyang judge eh 114, 113 para sa akin unanimous decision yun ano lang kasi yung Japanese eh, nakatayo lang sa harap niya. Hindi gumagalaw, tsaka siguro parang na ano, o oh, mabitaw, doon rapitaw to sinyo ha doon. Na uh, ano siya kay Jerusalem, na maganda yung counter ni Jerusalem kanina eh. Maganda yung, yung straight niya, right straight. Sakto-sakto sa kaliwete yun eh. Oy, what up, what up? Balita dyan, idol oyod boxing fanatic. Ganda ng laba. Busog na busog ako sa laban ngayong linggo na to. Simula kagabi pa. Pero sayang yun si ano. Nang hinayang talaga ako kay Timso. Dapat rematch mo na yun sila. Walang hiya. Kung sa yung si ni kutiting lang yung suga tinigil. Kay Timso, nag kumukulo yung dugo eh. Hindi man lang tinigil oh. No? Dapat tigil na yun eh. Kawawa naman eh. Hidbat, ano naman yun, sa siko to mama eh. Walang hiyang ugo nito, nagdrama. Sabagay, iba-iba naman kasi roles ng ano eh, bawat bansa eh. So, siguro, yun yung roles ng Japan na pag na hidbat, tapos may dugo, tigil na, tabla. Eh, sa Amerika kasi hanggat hindi sinasabi ng doktor, hindi naman ako bilib doon sa upset na yun kasi sino ba namang hindi ma-upset doon? Buti nga, hindi siya na-knockout eh. Dahil, Kita nyo naman yung dugo mula third round hanggang 12 rounds talagang tumutulo talaga. Pero yun yung ano yun yun sinabi na hindi hindi lucky si bad luck si Tenso kagabi. Kasi ang dami-daming ma headbutt doon pa talaga doon sa talagang hindi niya hindi para sa kanya yung laban na yun. Siguro rematch na lang sila. Buti na lang kung natuloy sana yung RR Andales, balik tayo sa Japan na. Kung natuloy sana yung RR Andales, baka dalawa ang kampyo natin ngayon. Kasi tiwala ako doon kay Andales, malakas 'yun eh. Tsaka matibay. 'Yun yung tumalo kay ano. 'Yun yung tumalo kay Miel Pahardo si RR Andales. Sayang eh. Tingin ko kasi malaki na rin siya, hindi niya nakayanin yung 106 na timbang eh. Kasi matagal nang lumalaban 'yun sa ano since na nagbo-boxing 'yun lumalaban na yun sa, 100, sa minimum weight. Siguro hindi niya nakinaya talaga. So sayang yung opportunity. Yung kay Jake kasi dapat sa bagay kita din kasi yon Pero alam ko na na ganun lang talaga. Sa PT niya knockout kasi letter placement. Tapos sa IBF pa yon Alam nyo naman yung roles ng IBF, di ba? Bawal mag-rehydrate ng above 10 pounds. Kinabukasan ng pagkatapos ng weigh-in. So, kasi may second way in pa yun eh. So, mahirap talaga makarecover dun. Kaya, yeah, expected ko na yun na knockout. Mag magaling pa na, magaling din yun si J Amparo eh. So, nagkataon lang talaga na ano eh. Baga, lugi na siya lagi. Lugi na siya. Ito kay Jerusalem, talagang maganda yung ano nila. Focus talaga sila ngayon. Kasi, opportunity yun eh. Kung baga, pwede silang mag-rematch nung tumalo sa kanya. Parehas na sila may belt at WBC belt pa sa kanya. Skin Viper ba to? Ikaw ba to, Ken? Meron na, meron na tayong kampiyon na paganda pa WBC. Maganda kasi tingnan yung ikaw pala to eh. Maganda kasi tingnan yung green eh. Green na belt, di ba? Napakaganda, kaya okay yan. Sana naman wag angkinin ni Silver Boys, baka angkinin na naman niya. ang na naman nila na si Sean Gabon siya nagbigay ng laban. <laughs> eh, hindi naman ano yun, hindi naman taken promotion yun. Baka sabihin na naman si Silver Boys nagbigay ng laban. Mahirap yan. Eh, magnanakaw talaga tawag doon. Ano ano bang tawag doon? Yung hindi mo gamit, walang pahintulot na hawakan mo tapos ayaw ibalik. Hindi pa ba pag 'yun? Anong kasong pwedeng ikaso mo doon? Kung magkakasuhan, siyempre pag nanakaw, Parang ano eh, na 'yan eh, parang karnap 'yan eh, 'di ba? Mag-arkila ka ng sasakyan tapos hindi mo ibalik sa saktong oras. Pwede pwede ka nang kasuhan ng karnap noon. Last year, una din ako ng belt. Oo, oh, yun nga eh. Tsaka Japan din yun. Talagang para sa kanya yun. Sa Japan din siya unang na, ano eh, knockout yung hapon. Kanina, buti na lang kung, kung tinudo niya yun, talagang sugod siya ng sugod. Baka nga out niya pa yun eh. Kasi nakikita ko nasasaktan. Pero mas maganda na rin yung ginawa niya kasi risky din kasi yun eh. Kung susugurin niya ng susugurin. May chance din na makounter din siya. Kaya nag-iingat na rin siya at dinaan niya sa puntusan. Kasi pwede rin kasi siyang mapahamak doon kung minadalit niya. Talagang nung pagkatumbay, sinugod niya. Pwede siya makounter noon eh. Kasi may lakas pa yung kalaban. So, sakto yung strategy nila na wag madaliin. Daanin nila sa score. Pero muntikan pa rin <laughs> ni salvage ng judge eh. Pero nakakahiya naman yun pag gawin pang... Siguro tabla, siguro. Pero wala, kahit anong tabla yun. Hindi magiging tabla yun. Anong nagsasabi ni Aran Andales, bro? Eh, tingin ko hindi niya na kaya kumuha ng 106, bro. Yun ang rason talaga don. Salap, salap, salap. Hindi niya na talaga kaya kumuha ng 106 na timbang. Kasi matagal ng 106 yun eh. Kung baga, nahihirapan na yun. Tingin ko nahihirapan na talaga yun, kaya umayaw na siya. Eh, alam niyo naman ang rules ng Japan ngayon. Ang dami nilang rules. Dati, WBC lang yung rules na ganun na uh, may timbangan sila ng mga date na binibigay. Pero halos lahat na yata ngayon, yun na yung rules ng Japan. Eh, na before two weeks, before one month, ganun na yung style nila eh. Titimbangin na. At meron silang certain na uh, weight na ipapakuha. Pero tingin ko talaga hindi na rin makuha ni ano yun. Andalis. Yun yung pinakarason doon. Sayang nga eh kasi baka dalawang kampiyon natin yun. Kasi si Andalis talagang may bubuga yun. Lumaban na yun sa Japan. Tabla. Pero dapat panalo siya noon eh. Nakilang laban na yun sa Japan eh. Then, no, yung... Kita nyo naman kagabi yung ano no. Yung laban kay Timso, di ba? Laki ng cuts. Hindi mo lang tinigil. Samantalang kay Ugo ni Dante, walang hiya. <laughs> Ganda ng mga laban kagabi. Simula pa lang dun kay ano? Kay Pitbull. Grabe yung Pitbull na yon. Ma'am Carmen, shout out. Patik down mo yung channel ni SB. Marami words misleading info. Hindi ko alam kung paano mag-tick down, tik down na yan eh. Alam ko na take down na yata 'yan, pero hindi naman ano, parang naibalik yata. Bala siya. Nagko-comment lang naman ako sa mga live niya kung may dapat i-comment. Ay, si Daraga, hindi naman boxing yun. Eh. Boxing muna tayo dito. So at least, may cham. Napalive nga ako. Wala naman akong balak mag-live. Eh. Lilipat, lilipat ako ng bahay ngayon. Naputo lang sumpa ni. Eh. <laughs> Hindi naman siya ano eh baka ang kinin naman niya yan. Kung babalik na matik na subs na uli ako. Sino ang sunod na lalaban? Na Pilipino. Hanapin mo nga ng uyab si Daraga. Paano mo hanapan yung mapili? 'Di ba? O ngayon yung pang pangbura nan sa makikita tayo unahin si Puk natis. <laughs> Sabi ni dati ni butiki iyak mga kangkong kasi world champion ng Jerusalem ngayon, hindi na. Nagamit parang galit na rin sa kanya yung Sandman. Eh, galit talaga yung Sandman sa kanya dahil inano niya. Anong tawag nito? Yung ay, ah, putik niyan Yung kay Tapalis, di ba, nag iimbento sila na gusto makalaban ni Tapalis. Si Casimero, wala naman pala. Mayaman ka pala. Mayaman, wala man tayong pera doon. <laughs> Naip na din ako sa laban ni eh. Champ. Eh, lahat naman tayo naiinip eh. Hindi ko rin alam kung may laban o wala. Wala akong balita eh. Iwan ko lang. Baka second si viper meron. Eh, hindi rin nagtitraining si Champ, ibig sabihin wala pa. May native si Champ ngayon eh. Nag-comment nga ako kung may kapatid yung native niya eh. Alam nyo naman sulit Champ, Pedro, alas ako pero nanood pa rin ako sa iba-ibang Pinoy boxer. Oo naman, ako boxing fans talaga ako eh. Nanood talaga ako ng boxing kahit hindi Pilipino. Kahit hindi Pinoy boxer, pinapanood ko kagabi. Tuwang wala namang Pinoy kagabi lumaban pero napuyat ako. Tuwang-tuwa ko dun sa yung bata ni Champ Donaire eh. Wala. Mahina. Natulog kay Lara. Hindi siya pang world champion caliber yung bata ni Champ. Simple straight lang yun. Siguro nga malakas yun. Award ng kaaway mo tapos kuha mukha pa rin sa SB hawakan ng award tapos pinangunahan niyang walang award. Eh. Yun na nga eh. Tapos ayaw niya pang ibigay, gusto mag-sorry, di ba? Kapal ng mukha. Ano, eh, ano nga, pinapa, ano nga, pinapa-email nga sa akin, pinap may nag email sa akin, sa YouTube yun una, tapos may nag email din na, burahin ko daw yung ano, burahin ko daw yung, pinapabura yung channel, ayo ano ko, video. Hindi, hayaan ko na lang i-take down ng YouTube yan. Kasi sabi ng YouTube, i-edit ko or burahin ko. Eh nag-appeal ako, hindi ko nabuburahin. kung buburahin ngayon sa hindi okay lang. Pero hindi ko buburahin sa sarili ko. Eh totoo naman yun eh. Ano bang tawag doon? <laughs> hindi, hindi. Hindi naman tayo pinapansin ni Pao. May bihira. Ah, hindi ko mas tinitira. Hindi ako na may personal sa kanya ano lang ako, kumbaga, nagko-comment lang ako. Pag meron din siyang nga sablay na sinasabi, yun lang naman eh. Hindi yun, hindi yung haters. Di ba? Kasi may ano sila eh, sil parang selective justice din siya eh. Yung literal na magnanako kasi hindi sa kanila yun, boys, talaga yung tayo. Yun na nga, dapat gawa ka, na, ka pa ng video na, eh. ah, okay na yun, hindi naman hindi na, na, okay na yun. <clears throat> hindi naman ako ganun na for the views lang para magka-views eh, gawa. Eh, minsan. Saktong ano lang. <laughs> si George Gayo. but but ano ko to? Ngayon tayo, magyabang na naman yan na nalo si Pitbull for Kasi ako pinapanood ko naman 'yan si Pitbull. Sige. kasi meron nga bumati kay Pitbull eh. <coughs> may picture pala sila ni Pitbull eh. Wala naman kasing issue 'yan sa ano, si Silver Boys lang naman kasi yung ini-issue niya lahat na kung may manalong ano. Kapag may nanalong mga boxing hero, lagi niyang dinidikit yung pangalan ni Casimero. Lagi niyang inaasa para saan? Kahit hindi naman kuhanin yung trophy ni Buti, kung naman papadala ng Elorde kay... Oo, ipapadala yun. Dapat formality lang na kinuha ni siyang Gibbons, tapos binalik din niya, binalik din niya kay Elorde. Kahit sabihin na for the hype lang yun ni SB at yung trophy wala sa kanya, binalik kay Elorde. Eh may video kasi siya eh. ba diba? Malinaw dun sa video niya, sinabi na ano... Kung gusto mo makuha to, magsuri ka at magmakawat parang umiyak, parang ganun. Siyempre, kahit sabihin niyang ano yun, wala naman sa kanya. Eh, may video eh. <laughs> di ba? Sa salita pa lang niya, tuhog na siya doon. Kaya kung kakasuhan niya ako dahil sinabi ko nang magnanakaw, eh, ano matawag sa, ta sa anong ganun? Hindi mo pag-aari tapos ayaw mo ibalik. O, di ba? Pagnanakaw pa rin yun. Para lang nag-arkila ka ng sasakyan yan, tapos hindi mo ibalik, ikarna pa rin yun. Diba? Minsan lang tayo mag-live eh. Napalive lang ako ngayon kasi natuwa ako dahil sa panalo, pinanood ko mula 12 first round talaga. Hanggang 12 rounds yung kay Jerusalem eh. Kinabahan din ako konti kasi baka bibigay Hindi ko alam, Pilipino ba yun? Pilipino ba yung cinematic access na yun o Mexicano? Wala naman yung mga anak, mga bata ni Gay Bones yun eh. Muntik pa yung natatandaan yung laban ni Bilino iba. E parehas bata ng ano yun, parehas bata ng bimba Promotion. Muntik pa madali yung papakain nila eh. Kasi tingin ko doon, yung si iba ba talagang ipapakain lang sa Leon yun. Kumbaga pang ng record ni Elijah first. So, muntik pa. <laughs> muntik pa madali yung alaga nila. Eh, mayabang pa naman yun. Pero kung yun lang din yung style niya, hindi siya mag-world champion sa 122, maniwala kay sa akin. Kung style ni Universe kung ganon, Nakakala mo napakalakas niya at wala siyang pakialam kung tinatamaan siya. Hindi yun magcha-champion sa 122. Kasi malakas naman yung mga ano dun eh, mga bigatin sa 122 eh. Pag yun ang ilaban mo sa mga bigatin, kila champ, kila, kay kahit hindi man nalo yun eh. Kasi open masyado eh. Hintay lang natin. Kaya nga sabi ni Champ, basta malalakas daw talaga, mahirap hanapan ng kalaban. Totoo naman. Kasi umaayaw eh. Parang Crawford. Tingnan mo Crawford. Mga one year na wala pa rin laban. One year na nga yata eh. Wala eh. Sabi nga nila, may humaharang. Eh, paano ka magkakaroon ng laban yan? Tapos umaayaw yung mga hinahamon. Ang dami sana mga prospect eh. Itong si purse pwede yun. Pero sure naman tayo na hindi ilalaban ng nigibons yung si Pers kay Casimero, yung Sam Goodman. Yeah. Depende na yan sa promoter, depende promotion kung anong plano nila. Siguro nahirapan din talaga sila maghanap ng kalaban kasi nga si Champ parang ayaw na rin ng puro tune-up na lang. Gusto niya yung ano. Gusto niya ng ano ang uh, tawag nito? Ah, uh, yung talagang may dating din yung kalaban niya. Yeah. Siguro may mga ina may mga inuuna pa. Dati nga sobra one year eh. Lahat naman tayo nag kasi gigil na tayo eh. Gigil na tayo makabawi. Eh. Yung si Beliano ba pwedeng bawian talaga yun eh. Kung ako kay Cham, kung matapos yung kontrata niya kay ano, kay TV Promotion, Treasure Boxing Promotion, nilipat ako doon sa dating yung promoter na si ano si Samson Likowix sinong yun nakakilala doon yung promoter ni ano yung promoter ni, Ramir, ni, ni si Ramirez ni Binabidis tsaka ni Pundora kagabi dati yung promoter ni Champion kung ako sa kanya doon ako lalapit na kasi malakas yun eh dating matchmaker yun yun yung kung sikat na matchmaker si Gibbons masikat yon si Samson paano banggitin yung pangalan niya Likowix wala wala yan talaga unprofessional tanggalan nga natin ng ano to si ano moderator wag nyo nasisihin yung coach 'Di ba? Na wala yung coach kasi nakay champ naman yun eh. Kaya choice niya yun. Kasi ko talagang walang ano, walang personalan at sports lang. Tapos nagmatagal lang ng laban yan eh. May nami personal sa kanya, mahirap talaga yun, parang politics ba. Pero nakaka-proud ba yon 'Di ba? Proud pa sila na hinarang nila yung laban ni eh, Champ. Hmm. <laughs> hindi siya translator. Messenger lang siya ng ano. Messenger lang siya ng MP promotion. Wala sa coach yan. Hindi nyo lang kasi... Uh, Alas ko sa mga bagay-bagay may pinagungugutan kasi. Kaya nga, kahit naman eh, hindi na umiimix si Kuya tinitira pa rin. So ano ba dapat gawin niya? Kasi nga, gusto nilang bumalik si Casimiro doon sa puder nila. So malabo na siguro mangyari yun. Depende na lang kung pure boxing business. Kasi kung gusto nilang pabalikin, may mga kondisyonis pa. Hindi na lang pwedeng sabihin, okay, let's let's do business. Ganun na lang. Di ba? Let's make money. Hindi yung, eh, pag bumalik ka, talusikin mo yung utol mo. Mapangat naman yun. Sino ba naman pabalik pa niya? May mga kondisyon. Eh, bakit hindi na lang pwedeng sabihin, tara. Ipapalaban kita eh, kay Inoue. Pure business lang to. Kalimutan natin yung mga ano, mga nangyari. Let's do business na lang para makaganti yung mga Pilipino. Ganun lang kasimple, di ba? Kaso na may personal sila. Ganun lang eh. Kaya ako kay Cham, kung matapos yung tutusin, pwede na nga siya lumipat eh. Hindi ko nga alam kung yung kontrata ng treasure boxing promotion, isang laban, hindi ko nga alam kung valid pa yun eh. Wala, hindi ko alam ha, kasi uh, hindi man naman nabigyan, ng laban eh. Kung ako kay pag oh, magpaalam siya sa treasure boxing promotion kung hindi siya mabigyan ng laban, tawagan niya yung dating promoter niya. Na si Samson Likowix, Likowix, ano ba, paano babanggitin yun. Kilala niyo naman siguro yun eh. Yung kasama ni Pundora kahapon. Siyempre, ganito kasi yan eh. Siyempre, ang mga kalaban o mga nainis kay Champ, wala namang sasabihin maganda yan. ba? Diba? Wala namang sasabihin maganda yan. Masasabi mo wala ng followers kapag nag, yung mga sinasabi niya, hindi na binablog. ba? Diba? Kaso, inaabangan pa rin yung bawat bitaw ng salita niya. So, ibig sabihin, may amor pa talaga siya sa boxing. Ganun lang yan. Siyempre, kung tatanungin mo yung mga haters, eh, siyempre, hindi naman sasagot ng matinu yan yon lang yan. Kaya mahirap talaga i-place yung mga tao. Kaya kung hindi siya kaya bigyan ng treasure boxing promotion ng magandang laban, humingi na lang siya ng release. At lumapit siya sa ibang promoter na kaya siyang bigyan. Kagaya ng mga dati niyang promoter. Di ba? Doon kay Samson Likowicz, eh, hindi naman ano ni Gibbons yun eh. Anong laban na ibigay ni Rico oh, kay Tata? hawak pa siya? Marami. Halos lahat yun. Halos lahat yun, bro. Hawak siya dati ng ano. Huli lang naman pumasok si Gabon siya ni. Dati ang promoter ni Champ, si Sam, si Sam, Samson, si, Sam, uh, si Helio Ane, yun yung local promoter niya. Pero yung partner niya dun sa ano, ni Samson Lico -X. Yun yung mga time nila Marvin Sonsona. Kaso parang tumigil yata tong si... Hindi, <coughs> manager naman yun si Morris is Manager naman yun si Morris. Wala mong kwenta yun si Morris is Samson Likowicz, yung kasama ni Pondora. Kung nakita nyo. Yung promoter ni Binabilis. Yun yung dating humahawag kay Champ. Malakas din yun. Talagang God. Yun yung nagbigay ng opportunity kay Manny Pacquiao nung walang naniwala sa kanya dun sa Amerika. Yun yung nag-sit up ng laban. Yun yung nag-sit up ng laban kay uh, Lidwaba. Itong si Samson Licois. Yun din yung tumulong kay Marvin Sonsuna. Paborito si Marvin Sonsuna nun. So, siyempre, dati kasi parang ayaw niya na humawak ng mga lower weight. Eh, hindi. Yung super bantam weight, di mo naman masyadong lower yan eh. Na, kumbaga, sa, bak sa boxing yan yung minimum eh. Yung kung sa, sa kitaan, diyan nag-uumpisa yung minimum na kitaan sa minimum weight, ay sa super bantam weight. Kahit nga sa bantam, marami ng pera dyan eh. Eh, wala kasing pera si Crawford eh. Yan yung real talk. Sa totoo lang. Sa totoo lang, pag si Crawford kasi walang pera eh. Wala siyang fan base. Eh, magaling siya. Magaling. Tapos, wala na nga pera. Risky pa. Di ba? So, kung ako si, ano, kung ako yung promoter, which is yung, ila, si ano nga, si Samson Weeks, mas pipiliin ko si Errol Spence. Hindi na nga risky. Masyado. May pera pa. O kaya, makapag-remat sila kay Timso. Tingin ko magre-rematch pa yan eh. Maka operan sila na malaki sa Australia. Si ano kasi si tawag nito si Crawford kasi. Walang ano to eh. Kumbaga wala tong wala siyang pay-per-view ano eh. Di ba? Lahat niya lugi, lab laban niya lugi. Eh. eh sabihin mo na pangit yung kalaban niya. Eh bakit si Tank Davis, di ba? hindi naman malalakas yung kalaban ni Tang Davis pero talagang meron siyang fan base Ryan Garcia kaya si, kung ikaw ano promoter bakit ko laban kay Crawford eh hirap na nga kumita delikado pa so doon tayo sa kikita boxing is business hmm. yun na nga <laughs> tingin na kay kay Uguni, mga 1.8 lang. Wala pang 1.8 yata yun eh. 1.12 <laughs> yung cut niya kumpara doon kayo. <laughs> Kumukulo ngayon dugo. Tingtan you know nyo naman. Kinakatakot nga. Baka maubusan ng dugo eh. <laughs> kay Ugo ni Hayop. Isang kotiting na cut lang yun eh. Hindi nga dumugo yata yun. Sa <clears throat> so bagay, res respect na, res ano kasi, iba-iba yung rules ng commission ng bawat bansa eh. Bawat city or 'di ba? So siguro sa Japan 'yun talaga yung rules doon. Na pag may cut lang, pag hit bat, hindi galing sa suntok, tigil agad. Pero pag galing sa suntok, hindi mo pwede itigil kasi knockout yun automatic. Yeah. Naoya Inoue, di ba? Laki ng catch niya dito, hindi tinigil kasi nga, galing yun sa suntok ni Donaire. Eh. Kung ititigil yun, knockout sila. Technical knockout yun. So kayo guni, tinigil. Kasi galing sa headbutt. Ah, wala. Dadaanin to sa ano. No contest lang to. Dapat nga no contest yun eh. Draw pa. So, iba-iba kasi yung roles ng ano eh. Sinusunod ng, yung commission nila. Yun ang sinusunod. Pero kung sa roles talaga ng boxing, dapat nga no contest yun. Pag hindi lumagpas ng four rounds eh. Pag hindi ka umapak ng 5 rounds, eh, limang rounds, no contest dapat yun. Kaso sa Japan, tabla. Nagulat nga ako noon eh. Kakaiba yung roles ng Japan. Kaya nga, si Inoue ay lumabas ng Japan eh. Kasi lahat ng pabor, meron siya. Kita nyo naman, si Nere. Kung ano yung mga kondisyon na hiningi ni... Hiningi ni, ni... ni ng team Inoue. Dapat, meron silang wait na before one week, two weeks, one month. Kung hindi mo makuha yon cancel na agad yung laban. Tingnan mo, di ba? <clears throat> Napakadaya ng ano, Japan, lalo no, kaya gusto nila makalamang talaga. Kaya ayaw lumabas ng, yan ang pinakarason na ayaw lumabas ng Inu, ni Inui sa Japan kasi nga, hawak nila yung lahat ng advantage pag nasa Japan. Roles nila yung masusunod. Condition nila yung masusunod. Which is, kung nandun sila sa, yun, Ibada or California, may sariling roles yung California eh. May sariling, ano yung California eh. So, hindi sila makaporma doon. Kaya, kasi marami silang pera, eh doon nila dinadala yung laban. Lamang na sila lagi. Kung baga, 30% lamang na sila. Eh, malakas ka pa. Eh, sinuwi, malakas pa. So, lalong malakas. Yan sinabi ni Tapales na gusto niya makipag-rematch. Kung belt yung habol niya, wag na siya makipag-rematch kasi hindi siya mananalo. Pero kung pera, mas maganda, 'di ba? Kasi, ay eh, kita na natin, yun na yung pinakadabes na palis lumaban kay Inoue. Wala talaga. Hindi mo pwedeng tsambahan mo yun si Inoue. Okay lang yun, kung may power ka. Eh, kung wala ka ng mga power din na ano. Hindi lang sa home court advantage, pati yung mga rolls advantage sila. Meron silang sariling ano eh. Lamang na sila agad. Lahat ng kalamangan na sa kanila. Buti nga, nakasila tayo kanina. Di ba? Yung laban ni Champ, dami na nagtatanong. Eh, wala naman tayong masasagot. Eh, ang gagawin natin, mag-abang na lang. Kasi, eh, pangit na yung mag imbento tayo ng vlog na ito na. Dati sana, kayong kay ano, ating at nga nyo, yung substitute pala ngayon ni Nerik at ni Inoue, kapag hindi matuloy si Nerik si Doheny, di ba? Dati sana, yung Doheny, wala, eh, hinarang eh. <coughs> Tsaka, gaya ng sinabi ko, yung promoter ni Alas, hindi din malakas sa mga, ito, real talk ka, kahit marinig ako ni Mark eh. Yung treasure boxing promotion, hindi rin malakas sa mga organisasyon. Yan ang real talk. Pati yung manager ni Alas, wala rin ginagawa. Kasi kung meron, bakit hindi mo kayang ilaban si Alas sa Eliminator, di ba? Kahit sasabihin na ano, haharangin. E, yung sinasabi kong eliminator, yung WBO mismo magsabi, mag-order na ito, maglalaban si Casimiro at si Doheny or maglalaban si Casimiro or si Sam Goodman. Hindi yung, di ba? Yun yung ano, yung... Kasi walang magawa yung promoter nun eh. Kung atras sila, pwede naman silang matras. Kaso, mawawalan sila ng chance dun kung nakaranking sila, tatanggalin sila sa number one doon. Yun yung gusto kong makita sana. Kaso, hindi naman nagawa ng treasure boxing promotion. Hindi po dahilan yung hinarang ni ano. Eh, wala namang order yung ano eh. WBO mismo eh. Match up lang siguro. Ninegotiate nyo lang ng mismong team. Pero, dapat, ninegotiate nyo din yung organisasyon. Katulad nung ngayon, kay ano, yung sa, yung sa Sanman kay sino yung boxingero doon flyweight na may order yung IBF IBF ba yon na maglaban sila ng ano isang Mexicano yung ganun yung gusto kong makita pangalan nun yung hawak ni Takashi eh. Yes, dapat talaga. Dapat nga WBO mismo mag-ano. Kaya e nga sabi ko, walang... Hindi malakas yung treasure boxing promotion sa WBO. Pati da, pati yung manager ni Champ, hindi rin kumilos. Gusto lang nung tumanggap ng pera eh. Kasi malakas naman yun eh, kung gagamitin niya na talaga yung lakas, ano naman yung kung lalapit siya kay ano? Lalapit siya kay Klimas. Di ba? Si De La Cruz lalapit kay Klimas. Sasabihin niya, uy, yung bata natin, nasa top 3 naman to eh. Baka pwede natin humingi tayo ng ano sa WBO or sa ano, Eliminator Fight. Wala eh. Eh kung si Gibbons nga, nasi-sit up yung mga, tin mo, mga eliminator, kahit hindi naman number one, number two. Basa na sa top 10 pwede yung sit up niya yun. Ilang bis na ginawa ni Sean Gibbons yan. Kaya pagdating sa matchmaking na yan, magaling talaga Sean Gibbons yan. No doubt yan. May mga bagay lang talaga na, katulad, napasukan siya ni Silver Boys. Kasi kung wala yung Silver Boys na yan, baka si Casimiro si Gibbons, eh, nag-ano na sila ng business. Kumbaga, nagbalikan na yan for business. Kasi kung for business, di ba? Kaso, eh, may mga sul, sul eh. Itong si Silver Boys, ay, din naman yung bumalik si mero kasi nga, mawala siya, mawalan siya kasi. Kaya, inyong yung ganti niya, kumbaga, mga asar siya. Pero nakikita ko talagang, ano, mahina yung treasure boxing promotion sa pagdating doon sa organisasyon. Kasi pwede niya talagang i-request yun eh. Kaso wala eh. Maniwala ako kung ni-request tapos umayaw yung duhen Eh. Maniwala. Hindi ko tinitira yung tre treasure boxing promotion. Ha? Real talk lang yan. Kasi sa tagal ko nanonood ng boxing din, yung managers or promoter talaga, hingi ng ano yan, mag-request -re yan doon sa sa mismong organisasyon na palabanin na yung bata nila for eliminator. Ayan. Diba? Ganun lang yan eh. Kailangan kasi, syempre yung ganun naman ngayon eh. Kailangan may makipag-usap dun. Intayin mo yung ano, masisingit at masisingitan yan. Syempre marami din kumakausap dun. Trabaho ng manager yan dapat, tsaka promoter eh, na ano. O, so, pinakatrabaho talaga. Kasi, kailangan mong ano eh, kailangan mong makasecure ng spot pa, slot para kay Inoue. Diba? Kailangan mong makahanap, maka ano ng slot doon. So, ang pinaka-chance doon, makakuha ka ng eliminator. Kasi kung manalo ka, ikaw yung mandatory, hindi na makakatakas si Inoue nun. Makakatakas lang siya kung bibitawan niya yung mga belt niya. Kaso hindi nangyari. Kaya nga, kung ibablog mo siya, maganda pakinggan eh. Pero, in reality, malabo. Kasi wala nga ang gumawa. Yun na nga, sila-sila nga dapat yan. Eh, wala namang ginagawa yun eh. Kung anong ginagawa? Wala! Baka nga, hindi nag-uusap yung mga yun eh. Kakausap lang yata ng Team Casimero. Si Mark. O oh, yun lang. Dapat nga manager mag-ano dyan. Eh wala eh. Kaya yeah, natitinga si Alas. Siyempre si Alas. Hindi rin magti-training yan. Eh isip-isip niya. Di naman ako baguhang boxer eh. Na always training. Di ba? <laughs> hindi rin magti-training yan kung wala siyang abangang laban. Hirap-hirap mag-training. Yan na rin yung mindset niya which is may mali din doon. Kasi kung di ba? Which is may mali din doon. Kasi kung hindi siya mag-training, nataba din siya. so Pero karapatan naman niya yun kasi siyempre, sa isip niya, batang ako mag-training? Wala naman kung laban na naka-set up. Siba? Sayang lang eh. Paano pag walang laban? So sayang lang yung training nila, gastos lahat. So yun din yung mindset niya. Siyempre, hindi eh, mo rin ma... 3 Division World Champion eh. Hindi naman yan bagong sibol na boxing hero na o, dapat always training ka Kasi pag may laban Siyempre si Alas Gusto niya may kontrata Bawat ano May offer Magkano yung offer Ganon hmm. oh, Wala Kasi nga eh, Gusto niya yung ano Yung Bago siya mag Ano Meron mga kasunduan Nagaganap Siguro nagsawa na siya Sa ganong style na Training ng training Wala pang kasi graduan Kung ganon yun Di mo naman masisisi yun sa tagal niya nagboxing eh. Hindi mo masisisi yung tao. Sabihin na natin, parang Pacquiao na din style, di ba? Si Pacquiao, hindi naman nagtitrain yun pag walang nakasit up na laban eh. Maraming ginagawa sa buhay yun. So, ganoon na rin yung inano ni Casimero kasi masasabi natin na eh, hindi naman siya yung baguhang boxing hero na rin. Eh, hindi naman siya pwedeng pumunta doon agad-agad kung walang mag-ano sa kanya. Dapat may mag-sit up talaga. Kaya para sa akin, kung magpaalam siya sa treasure boxing promotion kasi wala naman na ibibigay na laban eh. Na, pero gusto ko, ano, kumbaga para sa akin, tatawagan niya yung dati niyang promoter. Si samsung Samson baka matulungan siya dun. Baka magbigyan siya ng mga quality fight dun. Papayag naman yung ano niyan kung, kung gusto pa niyang talagang ano, umangat. Kung kontento na siya sa karir niya, nasa kanya naman yun eh. Pero para sa akin, sayang din yung pagkakataon. Sagarin mo na bago magretiro. Hanggat kaya mo pang kumita at pwede ka pang pagkakitaan at Mahal pa yung value mo sa market. Birahe. Yung promoter ni Pondora sa laps. Likuwik siya tayong aplido ni eh. Yung dati nilang promoter ni Sonsona. Kilala siya dun eh. Kilala si Champ doon. Pwede siya humingi ng tulong doon. Active na rin. Active pa rin naman yun. Madali namang i-market si Champ sa US kung may mag-handle talaga ng ano. Kasi dating world champion. Hindi naman siya natalo. Kung titingnan mo yung record niya sa box rec, straight sa tabla. Walang talo yon mula nung Juna Sultan 2017 or 16. Si Bintin. Kaya, madali siyang i-market. Kung may gustong mag-market, ah. Yun, kung ano pa si Champ. Ano pa siya. Kung gusto niya pang talagang lumaban ng lumaban. Nasa kanya naman yun, eh. Decision niya yun. Kasi, hindi natin siya masisisi kung pagod na rin siya. kasi nga parang yung si kaya nawala yun si ano sa kanya dahil parang may nabalitaan ako di lang ako sure na parang ayaw nata humawak ni Samson Lico, Weeks ng maliliit na fighter in eh, that time si Champ parang flyweight lang siya noon eh so parang ayaw na na humawak kasi pero sayang yun si Sunsona alaga si Sunsona doon eh nilan pa ng coach si Sunsona doon sa US ganito ganyan, ganyan kaso kasalanan ni Sunsona yon Paborito si Sunsuna doon. Kahit ngayon, kilala pa siya ni Samson Likowicz eh. Pag tinatanong, lagi pa niyang sinasabi na meron din akong ano dyan, hawak dati. Wala eh. Kumbaga, six months. O, October pa siya last lumaban. Hindi siya nabigyan ng laban. Pwede siya humingi ng ano niyan. Parang ginagawa ni Canelo na hingi na siya ng ano na Alice. Kaso ah, busy si Champ ngayon eh, sa native. Busy siya sa ngayon kaya... Pero well, siyempre dapat ano siya, kumbaga dapat maging masinop siya kasi ang pera mabilis ubusin yan kahit gano'n pa karami yan. Siyempre kung nag-uubos ka lagi ng pera, tapos walang pumapasok sa yo Dapat magano din. Alam naman ni Champion kasi siyempre natuturo na niya kasi ano. Hindi naman ako nang ninitib na. Hindi ako nang ninitib di. Okay lang tayo, workers lang tayo na literally, eh. hindi naman tayo katulad nila kumita at champ na isang bagsakan, 15 million. Isang bagsakan, 15 million, di ba? Boy, nasa si Tata? Eh, syempre, ang nakikita lang natin yung panalo lang, hindi naman natin nakikita yung talo. Ang sugal, ganun lang naman yung sugal eh. Di ba? Eh kung ikaw ba magsugal eh, papakita mo ba yung panalo? Natalo mo, di ba? Hindi. Siyempre, eh, papakita mo yung panalo. Pero di natin alam kung <laughs> natalo o ano, di ba? Kahit ako, nung nagsusugal ako dati, sabong, pinup sinasabi ko ba yung talo ko? Malamang, ang sasabihin ko, panalo lang. Tandaan natin, sugal yan. Pag purong sugal ka lang. Yung iba kasi sila, atong ang, Uh, nagmamanok eh bis business eh, hindi naman purong sugal lang yan sila at saka talagang libangan nila yung sabong kumbaga may nakabudget sila dyan maliban sa income nila budget nila yung pangsabong talaga hindi naman siguro siya abot kay na barete pero sayang yung ano ba kasi may nakapaligid naman sa kanya na ano sayang yung pagkakataon na pwede pa siyang kumita million sagarin niya yon hangga't nasa market pa siya kaya nga kung hindi siya mabigyan ng laban eh kung, ano siya kung baga magpaalam siya na alis na lang siya kung hindi bigyan ng laban maghanap siya ng pwedeng wag ng laban sa kanya Asi sa tuma, ano yun eh, tumatakbo yung edad niya. Yun na nga eh sa uh, ano yun. Bam ano pa na yun? Bamji. Ano yun? Nakaano tayo? Nakasilat tayo sa hapon. Ano pa naman yun? Voluntary defense. <laughs> Voluntary defense, silat pa siya. Di ba? Magaling naman talaga skill boxer naman talaga si ano eh. Si tawag nito. Itong si Jerusalem. Na nagkataon na yung laban niya dati sa Puerto Rico. Yung Puerto Rican na kalaban niya. nag siya. Marami siyang problema noon. So, yung ibig sabihin, hindi siya masyadong kondisyon yun. Ah, buti kanina, maganda yung kondisyon niya. 35 na si Champ ngayon eh. So, 36 na sa next year. Kaya pa naman hanggang 40. Kung gustuhin niya. Pero depende kasi yun sa tao eh. Kung sa tingin sarili niya, okay na siya, secure na siya. Yung pera niya, ano na. Pero kung ako sa kanya, mag-sit up na ako ng mga negosyo. Habang sikat pa siya. Kasi pag sikat ka, kaya ang kaya mo na i-market yung ano mo, mga negosyo mo. Pwede siya magtayo ng gasoline station na uh, Quadro Alas gasoline station siguro. Hindi naman lahat malaking puhunan diyan eh. 5 to 10 million siguro pwede kang magtayo ng gasolinahan. Pag may sariling lupa na lang kailangan. Kasi marami namang ano ngayon eh, mga negosyo na ganyan na huwag naman yung tatapatan mo yung shield tsaka ano, petro, at uh, petron. Yung mga ano lang, family business ng gasolinahan, marami namang ganyan ngayon eh. O kaya, tindahan. Kasi habang sikat ka, kailangan mong gamitin yung ano mo sa negosyo. Kasi sayang. Kasi pag laos, malaos ka na, o hindi ka na, hindi man sabihin na natin hindi laos, hindi ka na pag-uusapan. Five dessert abate ka. Pag hindi ka na pag-uusapan, syempre, mahirap na rin yung market. Sa so ngayon, kung sino nakapaligid kay Champ, eh, ito yung time na maganda magtayo ng business. Payong kapatid. Kasi, ito yung time na sikat ka. So, yung andali i-market ng business mo. Yes. Dalawa nga tatlo kung maganda-ganda yung maibigay na laban eh. Yol Roy Brigondo dalawa. Kahit nga isa basta inuwi yung presyuhan eh. Isa o dalawa, dalawa ano maganda na. Una, pag sample una, kahit mag-premium lang siya ng 100,000 dollars kasi una. Ano na lang yun ha, pinaka na yun ha. Eh kung manalo siya, tataas ulit ng presyo. 'di ba? Sabihin na natin kaya Kaya ano? Wala hindi na tayo ng babae ngayon. Sayang pero siyempre si Champ naman kasi nakakalam yan. Hindi natin siya pwedeng husgahan dahil pagod siyempre napapagod din yung katawan niya. Ganun lang yan. Napapagod din yung katawan niya, di ba? Nanginayang lang tayo kasi lalo tayo na ano kasi nga kung kita talaga pagbasian, ito yung time na ano pero ang pinaka-advice ko kay Champ tayo sa ng business habang walang boxing kumikita yung business. Pwede siya magtayo ng ano, yung, yung, yung parang is, sprint na dating. Kayang-kaya niya bilhin yung mga machine doon. Diba? Tayo siya ng mga ano dyan, mga merch niya na ano, damit. Mabenta yun. Kasi nga, sikat pa siya. Pinag-uusapan pa siya. Yung mga bastards kasi wala nang magawa lang yun. Eh. Shush, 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 shush. Ito yun naman naman si Jerusalem. Ito lang pagbasihan na lang natin. Nung no, no, knockout na siya. Nakabalik, lumaban. So, kaya, Ano na lang talaga nasa sarili mo na lang kung gusto mo pa Kasi kung gusto mo pa, ako po ka talaga. Pero kung hindi na, nasa naman 'yan kung ano, ano na 'yung balak. Oo naman. Kaya nga sabi ko kung hindi siya kung hindi siya kaya bigyan na ng laban ng treasure boxing promotion magpaalam na siya dun. Kausapin niya ng maayos na magpaalam mo na siya lalaban mo na siya sa iba or, or kung mabibigyan na siya ng kalaban pwede naman siya bumalik dun para bigyan ng laban na isa kung mayroon pa siyang kulang dun. Sabat ano lang yan eh. Oo, oh, kasi sayang eh. Sayang yung ano. Dapat wag pang payo ko rin kay Kuya Lods. Dapat wag siya masyadong ano. Wag siya masyadong eh, balat si Buyas. Dapat isipin niya for boxing is business. Wag niyang personalin yung mga bagay, -bagay sa ngayon kasi tapos naman na nagka-personalan eh. Tapos na yan, dapat isipin niya ngayon business na. tapos na yung mga 2021, 22, 23. 2024 na tayo. Kaya kalimutan na yung mga ganun. Let's do business na yun. Dapat yan. Huwag na siya masyadong yung pag may anuhin siya ni SB, ano Hayaan niya yun. Dapat ang nasa utak ngayon nila yung boxing is business. Kasi pag nag-retire yan, hindi naman yan mo. Kung mag-retire yan si Champ, di ko alam kung si Kuya sa hawak pa ba ng buksingero. Diba? Ganun lang yan eh. Ay siya. Thank you sa inyo. Panonood mga idol. Malam na ako kasi maglilipat pa ako ng bahay. Doon baka sa lilipatan ko magtatayo ako ng ano doon. Yung parang studio. Magla-live na tayo lagi. Kaya mga idol, tara. Babay na muna. Thank you, thank you. Ingat kayo lagi. At congrats ulit kay Jerusalem dahil panalo. Thank you sa inyo lahat at baboos